Sana tayo, EDSA! Kasama mong natatrap. Diego Bandido! Go Diego! Go Diego! Go Diego! EDSA! Mic check, 1, 2. Magandang hapon! Metro and Mega Manila, ang oras natin sa buong upulan, wag at 30 minutes makalipas sa oras ng alas 5 ng hapon. That's right, pagpatak ng alas 5, alam mo na! Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Basic! Sa inyo na po ang programang EDSA. Kung ikaw sa mga oras na ito medyo pupungay-pungay na ang iyong mga mata, huwag kang mag-alala! Gigisingin namin ang iyong katawang lupa! Dahil kasama mo na ang trio tagapayong. Siyempre, pinangungunahan po niya ng napakatalino sa lahat. Ala ng iba pa boards, kundi si... Henyo! Hindi na sender, pero Diyos pa rin kag nagarago mo. Siyempre mga kabisyo, kasama din po niyo abang lingkod, the prodigy of Tanghenyo, yours truly, Diego Bandido! Pag may buhok, kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. That's not me. Hindi ako yan. At siyempre, hindi ako biyahing pa-south. Tang! Saan ako biyahe, Tang? Ay, biyahe kang panot! Ay, naku mga kabisyo, isa pong napakagandang araw po sa inyong lahat. At syempre, hindi din po natin pwedeng kalimutan. Kasama din po natin ang napakakulit na bata na mahilig sa donut. Walang iba kundi si... No. Duday! Pambihira naman tong batang ito, oh. O, Duday, say hello na to everybody, ha? Wag na kung ano-anong pagpipindutin dyan, ha? O, say hello to everyone. Hello po sa inyong lahat po. Magandang hapon po. Ako po si Duday at kaya ko pong palitan yung boses ko. Pwede po ako maging robot gaya nito. Hello everybody, my name is Duday. Kayang-kaya ko po ibahin po. Pwede din po nakakatakot na parang ganito. Hello sa inyong lahat, ako po si Duday. Pambihira! Duday, kung ano-ano na naman pinagpipindot mo, ha? Para kang sinasaniban ng mga espiritu. Espiritu ng mga engkanto. Alright mga kabisyo, kamusta po ang Lunes? Kamusta boards ang Lunes mo? Medyo mabigat ba? O dahil yan na masyado mong pinagod yung sarili mo for a Sunday. Dapat actually for a Sunday, medyo chill lang, relax lang. Kasi yun yung time na parang nag-hover tayo after a week-long na pagtatrabaho. That's from Monday to Friday. Tapos pag Saturday, dun ka mag-relax. Doon ka medyo magpagpag. Then pag Sunday, of course, don't forget, of course, andun ka na magpasalamat sa Panginoon. Tapos magsimba ka, punta ka sa church. And then a little bit of relax. Wag kung Sunday, doon ka magwawalwal. O kita mo, pagdating mo ng Lunes, hindi ka mapakinabangan ng opisina mo. Kasi wasak na wasak ka. Well, it's a matter of time management. Ayusin mo yung yung sikulo ng buhay mo, yung pag-ikot ng buhay mo. Huwag yung Sunday doon ka hahataw, doon ka gagala, doon ka kung ano man ang trip mo. O tapos pag Lunes, o ayan, wasak ka. Diba? Hindi ka mapakinabangan sa opisina.
Dahil lutang ka eh. Did I make sense? Tama ba? May tinamaan ba? Ayun, sa pool. Hemorrhage. Oras natin, mga 35 minutes after 5 o'clock. Kaya pa rin po yung nakatutok dito sa pinakamalupit, pinakamasaya na programa maghahatid sa inyo. Rock and rollan tayo, ha? Hanggang alas 9 ng gabi. Dito pa rin po sa programang EDSA. Keep it locked in right here on Metro's #1. This is 90.7 Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Kailangan pa bang i-memorize yan? Love Radio Basic!